Amigo, amiga, meron ako ituturo sa inyo ngayon. Libre. Ito ay kung paano i-block yung mga porn sites sa computer natin. Okay? Itong computer ko ngayon, wala pa akong settings na binabago. So, ito sa notepad, ito yung mga gagawin natin. Napakadali lang. Okay? So, papakita ko muna sa inyo. Ito. So, sa browser ko, accessible pa yung porn sites. Ayan. Type natin porn, for example. Ayan. Meron. Kita siya. Meron, kita siya. Close natin to. Para gawin yan, ito, gawin natin siya ng napakadali lang. Punta kayo dito sa type here to search, tapos click nyo yung run, type nyo yung run, okay? And then type mo ncpa.cpl. Then click mo OK. Tapos right click ka dito sa Ethernet, go to properties, select mo yung Internet Protocol version 4 TCP/IP IPv4. Then go to properties. Tapos, dito sa baba, select mo tong use the following DNS server addresses. Okay? So, eto yan. Copy-paste nyo lang. So, sa primary, ito yung sa taas. Secondary, yung nandito sa baba. Okay. So, i-click nyo lang yung okay. Tapos, try natin kung ma-access pa rin ba yung porn sites. Yun. Wala na. Block na yan. So, ganun lang siya kasimple, ganun lang siya kadali. Wala kayong binayaran, wala kayong subscription na ginawa. So, pwede nyo na itong itry sa mga computers nyo para hindi na ma-access ng mga bata. Okay? Sana may natutunan kayo.